Hi guys! Ako nga po pala si Judezz and welcome back to my channel. So kung bago nga po kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share, and subscribe and hit the notification bell para nga po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So hindi alam po mga vlogs, tutorial at syempre nag-upload nga po tayo ng mga videos how to earn money online gamit nga po ang mga free apps and free website ng libre lamang. Yes, you heard it right. Nang libre lamang. And for today's video po natin, may share po ako sa inyong isang mobile application na kung saan nga po pwede po tayong manalo dito ng $1,000 or 50,000 in Philippine peso. Yes, tama po kayo. So ang gagawin nga lang po natin dito sa application na ito, magko-collect nga lang po tayo ng ating mga lucky numbers every day. So guys, itong application nga po nito, para nga po siyang loto. So ang kagandahan nga po dito guys, wala po tayong ilalabas na pera. Ayan. So guys, ang application nga po ito ay isa nga po siyang risk-free app. So meaning, maliit nga lang po yung chance na talagang mananalo tayo dito. Kung ready ka na, ready na ako, simulan na po natin itong ating video tutorial. Ang pangalan nga po ng application na ito ay si Daily Lottery. So ilalagay ko po dyan sa ating description below yung kanyang download link. Ayan guys, open na po natin si Daily Lottery. Ayan, open po natin. Ayan. So ayan, ito na po si Daily Lottery. So ito po yung kanyang pinaka homepage. Ayan guys. So ngayon nga po, nasa draw 357 na nga po itong si Daily Lottery. Bago po natin simulan ang pagko-collect nga po ng ating mga lucky numbers, puntahan po muna natin yung kanyang settings. So, click nyo po itong profile. Ayan. Then dito, sa referral ID, ayan po yung inyong referral ID. Then total tickets, current tickets, ayan. Total balance, current balance, ayan. Then sa referral, then sa extra tickets. So, dito nga guys, kada everyday nga po, magkakaroon tayo ng free 25 na tickets. Okay? So, click nyo po ito. Kung sa may taas, click nyo po yan. Ayan. So, ito po yung pinaka-settings ni Daily Lottery. Ayan, sa game rules. Ayan. So dito nga guys, every day nga po yung draw nito ni Daily Lottery. So ito po, daily draw at 5 PM UTC. Ayan. So match 6 numbers to win $1,000. Hindi naman in order yung numbers dito, kahit hindi magkakasunod-sunod. Basta magmamatch tayo ng 6 number. Then sa match 5 number to win $10. Ayan. Then sa match 4 numbers to win $1, then sa match 3 number to win 10 extra tickets. Your referral wins, then you win up to 10% of the price. So kapag nanalo nga po yung ating referral, ayan, makakatanggap nga rin po tayo dito ng commission or 10% commission dito nga po kay Daily Lottery. Then baka po tayo. Then dito sa how to play, silang naman to guys. Magko-collect nga lang po tayo ng mga lucky numbers natin. Then sa contact us, ayan, Gmail or PayPal, sa rate us, magdadirect dyan sa Play Store, privacy policy, terms and condition, follow us on Facebook, then Instagram. So dito po, need po natin i-verify yung ating account dito nga po kay Daily Lottery. So click nyo po itong verify account. Ayan. Then dito nga po, i-paste nyo nga po yung Facebook profile link or Instagram profile link. Turn nyo lang po dito yung guys, then click nyo po yung verify. Okay? Kung meron kayong mga katanungan, ayan, pwede po kayong mag-email sa kanilang official email. Ito po, info@dailylotteryapp.com. Okay? Skip. Okay, skip. Back po tayo. Back. Okay. Back po tayo ulit. Ayan. So, nandito po ulit tayo sa homepage ni Daily Lottery. Ito po yung jackpot na $1,000. Ayan, ito po. Okay, click nyo po itong bell sa may taas. Sa notification, ayan, sa giveaway, 100 lucky user will win up to $100. So, click nyo lang po ito for more information. Okay? Then, do you like Daily Raffle? Ayan, i-rate nyo nga lang po siya sa Play Store. Okay, back po tayo. Ngayon po, nakapag-collect nga po ako ng tickets. So, simulan na po natin mag-collect ng ating mga lucky number. Okay? Click nyo po itong get a ticket. Ayan. Ayan. So, kung makikita nyo guys, ito po yung mga available number nga po dito kay Daily Raffle. So, 1 up to 156 po yung number nila dito. Okay? So, kung gusto nyo pong mag-quick pick or random pick, ayan, click nyo lang po itong quick pick sa may taas or dito sa may baba. Ayan. Quick pick
Ayan. Kung okay na yan guys, i-add ticket nyo na lang. Okay, +1. Then get a ticket. Ang ginagawa ko lang po dito, nag-quick pick nga lang po tayo kay daily lottery. Okay, ganyan lang guys. Okay, get a ticket. Ayan. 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 So kapag nakalimang ticket na nga po tayo, meron pong ads na lalabas kapag kinilik po natin itong get a ticket. Click nyo po yan. Ayan. So guys, meron na pong ads na lalabas dito kay daily lottery. Okay? Ayan. So ito na po ulit. Quick pick. Ayan. Quick pick. So kung meron po kayong mga lucky number, pwede nyo po siyang type manually. So for example po, ayan. Ganyan. Ayan guys. Pwede nyo po siyang i-ganyan. Then add a ticket. Then kung gusto nyo nga pong medyo madali, quick pick nyo lang po. Ayan. Okay. Last 5. Okay. Ito. Last 5 na to. Quick pick. Ayan. Ayan. Okay. So guys, tapos na po yung ating 25 na free tickets. So kung gusto nyo pong magkaroon pa ng mga extra ticket, click nyo po itong get more tickets. Ito po. Ayan. Get more tickets. So click here to earn 2 tickets by inviting your friends. So dito nga guys, ang need natin mag-invite para nga po makapag-earn tayo ng additional na tickets. Ayan. Click nyo po ito. Click here. Ayan. So, pwede nyo po siyang i-share sa inyong Facebook, Twitter, other social media account. Then, pwede nyo rin po siyang i-copy to clipboard. Ayan. Then, i-paste nyo na po sa inyong mga Facebook friend. Ayan. Okay. Back po tayo. Ayan. Click nyo po itong tickets. Ayan. So, dito po natin makikita yung mga lucky number natin. Ayan. Ito po sila guys. So, kasi ngayon po, meron po akong over 40 na lucky number. Ayan, kasi nga po, nanalo nga po tayo ng extra tickets sa last draw. Click nyo po yung history. So, pwede nyo po balik-balikan yung mga lucky number nyo. Ayan, for example, ito sa draw 356. Click nyo lang yan. Okay. Then, lalabas din yung mga lucky number nyo. So, wala din tayo nanalo dun, guys. Ayan, tickets lang po yung napalaluran natin dun sa last draw. Ayan. Then, back po tayo. Ayan. Then, dito nga po sa result. Ito guys, yung mga result ng mga previous draw ni daily lottery. Then sa referral, ayan, so 0 referral pa lang po tayo dito kay daily lottery. So guys, feel free to use po yung aking referral code if gusto nyo pong mag-join dito kay daily lottery. So ilalagay ko po dyan sa ating description below yung aking referral link or yung download link ni daily lottery. Okay? Ayan, so back na po tayo. So ayan nga guys, ganito lang naman yung gagawin natin dito kay daily lottery. So magko-collect nga lang po tayo ng ating mga lucky numbers every day. So about sa may withdrawal naman po, click nyo po itong $sign. Ayan. So ang minimum withdrawal nga po guys is $50 or equal siya ng 2,500 pesos. Once na ma-reach nyo na nga po yung $50, pwede nyo na pong i-withdraw yung inyong balance dito kay daily lottery. Ayan. So ayun nga guys, dito nga po kay daily lottery, ayan, maliit nga lang po yung chance na talagang mananalo tayo dito ng kanilang mga jackpots. So ganoon dito guys sa totoong buhay, ayan, kapag tumaya ka nga po sa mga loto, ayan, maliit nga lang po yung probability na manalo nga po tayo ng mga jackpot. So dito nga po, katulad nga po nung sinabi ko kanina, ayan, wala nga po tayong ilalabas na pera dito kay daily lottery. So ang kailangan nga lang po natin yung ating time at syempre kailangan din natin ng internet connection. Ayan. Dito nga po kay daily lottery, ayan, kung gusto po natin nang magkaroon ng maraming tickets, ayan, pwede po natin i-invite yung ating mga friends and relatives dito kay daily lottery. Ayan, as of now pa nga po is wala pa nga po tayong all of proof dito kay daily lottery. Ayan. So once na magkaroon nga po tayo ng proof dito kay daily lottery, i-update ko po kayo or gagawin po ulit natin ito ng bagong video tutorial. Si daily lottery nga po, same developer nga lang po sila ni daily Raffle. Ayan, isa rin po siyang risk-free app. Okay? So guys, kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo pong kalimutan i-like, i-share, and subscribe, hit na notification bell para nga po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So muli po, maraming salamat and mag-iingat nga po tayong palagi. And God bless always.